Muling inaresto ng Manila Police District ang drug artist na si Pura Luka Vega, o Amadeus Fernando Pagente sa totoong buhay. Ikaw Amadeus Fernando Magallanes, alias Luka Vega. Kaya may warrant of arrest sa Quezon City, branch 306 sa kasong immoral doctrine, publication and exhibition and invitation show, no? Kaya pinapahuli ni Judge Dolly Rose Dono Cobulante Prado invitation ng 306 QC. Okay, kaya may karapat ang manahimik sa walang rebo. Ano man ang iyong sabihin ay pwedeng gamitin malaban sa iyo. May karapat ang sumunod kumuha ng sarili ng doktor o bugado. Nagpindihan mo ba yung karapat niyo? Nag-ugat ang mga reklamo laban sa drug artist dahil sa kanyang kontrobersyal na Ama Namin o The Lord's Prayer performance, kung saan nag-costume siyang Malapuong Nazareno, sa isang bar noong July 10, 2023. Ang pagka-aresto kay Pura ay ibinalita ng drug den creator na si Rod Singh sa kanyang Twitter account ngayong Huwebes, February 29, 2024. Ayon kay Singh, kailangan ng drug artist ng 360,000 piso para makapagpiyansa muli. Nakasaad dito, last February 26, Pura Luka Vega posted bail amounting to 720,000 pesos for 6 counts of violation of Article 201, Immoral Doctrines, Obscene Publications and Exhibition and Indecent Shows of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of RA 10175, o Cybercrime Prevention Act of 2012, in Pasay City after the prosecutor found partial merit in the complaint filed by the Kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas. Earlier today, Luka was arrested after a QC court issued a warrant of arrest for 3 counts of the same crime. This stemmed from a complaint filed against them by 3 churches affiliated with the Philippines for Jesus Movement. The recommended bail is 360,000 peso. Kaugnay nito, magkakaroon muli sila ng fundraising para sa pangpiyansa at iba pang bayaring legal ni Pura. Unang beses inaresto si Pura Luka Vega sa kanyang bahay sa Santa Cruz, Manila, noong October 4, 2023. Ito ay matapos niyang hindi sumipot sa preliminary investigations ng criminal complaint na isinampalaban sa kanya ng mga deboto ng Itim na Nazareno o Hijos del Nazareno Central. Ang grupo ng Hijos del Nazareno Central ang nangangalaga sa imahe ng Itim na Nazareno tuwing traslasyon sa Quiapo. Ang warrant of arrest kay Pura ay inilabas ng Regional Trial Court Branch 36 ng Maynila at pirmado ni Acting Presiding Judge Zarina Encarnacion sa Monte Villanueva. August 17, 2023, nagsampa ng reklamo ang Hijos del Nazareno Central laban kay Pura. Ayon sa kanila, paglabag sa Cybercrime Prevention Act ang video post sa remix performance ni Pura ng Ama Namin. Malaking kalapastanganan daw sa Panginoon ang kanyang ginawa. Gayunpaman, handa raw silang iatras ang reklamo kung hihingi ng tawad si Pura sa Poong Nazareno. Bago ito, nagsampa rin ng kaso ang ilang Christian group leaders na nasa ilalim ng Philippines for Jesus Movement dahil sa paglabag umano ni Pura sa Article 201 of the Revised Penal Code. Samantala, may 12 LGU sa bansa ang nagdeklara kay Pura bilang persona non grata sa kani-kanilang lugar. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kalilimutang mag-subscribe. Thank you.